pinakabagong pangyayari sa serye ng tensyon sa West Philippine Sea ay nauwi sa hindi inaasahang engkwentro sa posibleng maging indikasyon patungkol sa estado ng ating katubigan. Iniulat kasi ng China Coast Guard na nagkabanggaan ang barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Sa inilabas na statement ng CCG, binaliwala umano ng resupply ship ng Pilipinas ang maraming beses na babala mula sa panig ng China. Inakusahan din nito ang barko ng Philippine Coast Guard na umano'y lumapit sa isang mapanganib na paraan na nagresulta naman sa banggaan. Pinaratangan din ng CCG ang barko ng Pilipinas na iligal umanong pumasok sa karagatan malapit sa Ayungin Shoal sa Spratly Islands. Saad pa ng CCG na nagsagawa umano ito ng control measures laban sa barko ng Pilipinas alinsunod sa batas. Pakinggan po natin ito. 中国海警局新闻发言人甘宇表示，福建海警局将加强海上执法力量，在下金海域开展常态化执法巡查行动，进一步维护有关海域作业秩序，维护渔民生命财产安全。 Ayon din kay CCG spokesperson Gan Yu, the Philippines violated its promise and sent a supply ship and 2 inflatable boats to illegally enter the waters near Vanai Reef in China's Nansha Islands, attempting to deliver supplies to the illegally grounded warship. During this period, the Philippine supply ship dangerously approached and deliberately collided with Chinese ships sailing normally. The Chinese Coast Guard took control measures such as warning and interception, boarding and inspection, and forced expulsion against Philippine ships in accordance with the law. The handling was reasonable, legal, professional, and standardized. We once again warn the Philippines, any form of infringement and provocation is futile. The Chinese Coast Guard is on full alert and ready to resolutely safeguard the country's territorial sovereignty and maritime rights and interests. Ngayon, himayin po natin ang naging pahayag ni Gan Yu. Sa unang bahagi ng pahayag ay sinasabi niyang nilabag daw ng Pilipinas ang pangako nito na magpadala ng resupply mission papunta sa ating illegally grounded warship. Ang pangakong tinutukoy ng China ay ang umanong New Handshake Agreement o New Deal, samantalang hindi pa nailalabas ang lehitimong audio clip nito na posibleng nakuha lang naman ng China sa paglabag nito sa anti-wire tapping law. Pangalawang bahagi naman po tayo. During this period, the Philippines supply ship dangerously approached and deliberately collided with Chinese ships sailing normally. Ngunit makikita po natin sa litrato at malinaw na malinaw po yan yung mga Chinese vessels po ang nagbago ng kanilang kurso upang mandi sadyang kuyugin ang ating resupply boat. At last but not the least nga po ay yung pahayag na the Chinese Coast Guard took control measures such as warning and interception, boarding and inspection, and forced expulsion against Philippine ships in accordance with the law. The handling was reasonable, legal, professional, and standardized. Kayo na po ang humusga. Saan nga ba ito nagsimula at bakit hindi yata natin ito napaghandaan? Tila minamaliit ba natin ang China o hindi natin inaasahan na hahantong ang agresyon ng China sa aktwal na karahasan? Noong June 15, inilabas ng Chinese Coast Guard ang Order No. 3 kung saan nakasaad na lalong paiigtingin ng Beijing ang pagbabantay nito sa West Philippine Sea upang makasiguro na maprotektahan ang karapatan ng kanilang mga mamamayan, representante at organisasyong gumagamit ng mga yamang dagat sa nasabing katubigan. Mapapansin niyo po na nakalagay dito na it is of great significance to standardize and ensure that the Coast Guard performs its duties in accordance with the law and protect the legitimate rights and interests of citizens, legal persons, and other organizations. Ano bang ibig sabihin nito? Ayon naman kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, ay sa kanila raw talaga ang Ayungin Shoal na tinatawag pa nga nilang Vanai Reef, kung kaya't may karapatan silang protektahan ito sa mga lumalabag sa international law. Ang international law na tinatawag nilang invalid noong mapanalunan natin sa The Hague ang South China Sea Arbitration ng UNCLOS. Pakinggan po natin ito. 中方依法采取必要措施 维护自身主权，合法合理，专业克制，无可非议。中方将坚决维护自身的合法权益，同时敦促菲方立即停止海上的侵权挑衅，否则后果自负。
Iginiit pa ng China na tayo ang naghimok sa kanilang Coast Guard na umaksyon dahil nagpapasok daw tayo ng iba't ibang construction materials at armas. 菲方的说法完全是颠倒黑白，倒打一耙。仁爱礁是中国南沙群岛的一部分，是中国领土。菲律宾未经中方允许，非法侵闯仁爱礁海域，违反国际法，违背南海各方行为宣言精神，纯属无理挑衅。 To give some clarification on the last briefing that was conducted. Ayon kay Philippine Coast Guard o PCG Commodore J. Tariela, ang pakay ng AFP noong nakaraang linggo ay magsagawa ng resupply mission para sa mga sundalong nakahimpil sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Tariela na ang intensyon ng People's Republic of China ay pigilan lamang ang resupply operation na maging matagumpay at hindi upang himukin ang ating mga sundalo na gumanti. And bolos, no? And from the videos that were released, makita naman natin itong mga dala-dala nila na to, hindi to ginamit para saktan ng ating sundalo. Ginamit lang to para butasin ang rib ng ating sundalo, and then for them to be prevented, no, in carrying out a successful resupply operation. Habang kinundena naman ni Philippine Navy spokesperson Commodore Roy Vincent Trinidad ang aksyon ng CCG na umabot pa sa pagtawag niya dito bilang mga barbarians. Yung ginagawa nila, pamingirata, pambabastos, barbaric. I call them a band of barbarians. And in the first place, they have no right to wear the uniform. Coast Guardsmen are supposed to be responsible for safety of life at sea, where actions endanger life at sea. It does not speak well of a country that wants to be a global power. Muling pinagtibay naman ng Estados Unidos ang Article 4 ng 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty kung sakaling humantong ang girian sa pag-atake sa mga tauhan ng militar ng Pilipinas. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, tutulungan ng Estados Unidos ang Pilipinas saan man sa bahagi ng West Philippine Sea, kung saan nakasaad na each party recognizes that an armed attack in the Pacific area on either of the parties would be dangerous to its own peace and safety, and declares that it would act to meet the common dangers in accordance with its constitutional processes. Noong nakaraang Biyernes naman ay nagpulang ang National Maritime Council o NMC at inanunsyo nito na kanilang inirekomenda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang polisiya na isa publiko ang pagsasagawa ng rotation at re-provision mission sa BRP Sierra Madre at napanatilihan ng routinary at regular ang schedule na ito. Binigyan diin naman ng National Task Force West Philippine Sea na hindi naghahanap ng armadong pananalakay ang Pilipinas bunsod ng pinakahuling insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Naging mainit ding diskusyon ng nakaraang araw ang pag-downplay ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa pangyayari na hindi raw ito matatawag na armed attack. Sir, last na po on my part. Does the Philippine government consider this as an armed attack po? No. Well, you know, this was probably a misunderstanding or an accident. We are not yet ready to classify this as an armed attack. I don't know kung yung mga nakita namin is mga bolo, axe, nothing beyond that. Kung ibabase sa legal definition ng armed attack, masasabing ang hindi pa ito matatawag na isang armed attack. Ngunit ang dating ng kanyang sagot ay nagbigay ng ibang implikasyon. Base sa Citizens Charter, ito ang legal definition ng isang armed attack. An armed attack constitutes a force which is used in a large scale and with essential effect. However, a clear list of conditions according to which the scale and effect of such use of force should be recognized as essential. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailanman ay hindi magpapasupil at magpapaapi ang Pilipinas kanino man. Binigyan diin din ng presidente na ang pagtatanggol sa bansang Pilipinas ay dapat manatiling totoo sa pagresolba sa issue ng mapayapa. Ipinunto pa ng Pangulong Marcos, hindi gagawa ng anumang hakbang ang Pilipinas na magreresulta sa pag-uudyok ng digmaan at makapanakit ng kapwa.
Hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man. Today, as your Commander-in-Chief, I have never been prouder of the brave women, men, and not just the Western Command, but the entire armed forces as I am today. I salute the 80 officers and troops who sailed the waters and exercised the greatest restraint amidst intense provocation. You demonstrated to the world that the Filipino spirit is one that is brave, determined, and yet is compassionate. I reassure you that you have the entire nation behind you, praying for your safety, praying for your success. The Filipino people is grateful for your dedicated service and to the families that support you. Let me, of course, mention Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, who was harmed and was injured in the recent incident. So as we award these medals, we remember that on June the 17th, we made a conscious and deliberate choice to remain in the path of peace. Abay bigo na ngang makakuha ng thumbs up ang huling resupply mission, abay naputulan pa ng hinlalaki ang isang sundalong Pilipino. Saan nga mapatungo ang animoy walang hanggang paglalayag sa West Philippine Sea? Balak ba ng Pilipinas na iakyat ito sa mas mataas na hukuman o papapasukin ng mga kaalyado nito katulad ng Estados Unidos upang mamagitan? Only time will tell, ngunit habang hinahayaan ng Pilipinas na mag-astang siga ang China sa sariling bakuran nito, baka hindi na lang mamalaya ng Pilipinas na unti-unti na palang naaangkin ng China ang ating katubigan pati na ang mga yaman nito. Kaya mapa 9-dash line o 10-dash line ay dapat pinag-aaralan ng Pilipinas ang mga ito at isinasa publiko upang malaman ng international community kung ano ang ginagawa ng Beijing sa ating karagatan. Dahil ang mga ganitong aksyon na malinaw na kamalian ay hindi dapat na ilista na lamang sa tubig.